Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So in this video, mag-unbox ako ng in-order ko nung 11/11 sa Shopee. So yung in-order ko that time, which is yung Apple Airpods Pro. So yung price niya, which is 18,000, yung original price niya. I'm not sure kung legit, kung totoo siya, pero na yun talaga nakalagay dun sa Shopee. Then na-order ko siya, nakuha ko lang siya ng secret, mura lang. So ito siya. Yan. So yan siya ngayon. I'll show you kung paano ko siya gagamitin. Actually, hindi ko pa alam paano gamitin ito eh. So usually ginagamit ko is headset lang. So mas comfortable kasi pag naka-airpods ka, at sa tenga mo lang siya nilalagay. So, here you go. Give me a second here. Here. As in, sealed na sealed siya. A few moments later. There you go. Wow! Ano to? Yung box niya, yung nilagayan niya. In fairness siya ha, silicone, malambot. Ito yung store nila, warranty card. Ito siya oh my god. Yan, AirPods Pro. AirPods Pro wireless charging case. So, friends, hagad ako. So, paano ko ba mabuksan to? Wala. As in, ano talaga siya? Oh, Apple. Para talaga siyang, original talaga siya. Designed by Apple and California. See this? Tapos ito siya, cute. Oh my god. So ito yung charger niya, yung extra niya na ano sa tenga. Tapos ito, sealed na sealed siya. So try na natin. Ay, kaon siya oh. Ilaw na. Alam mo paano babuksan ito? Perfect! Kaso gamit ko yung iPhone ko right now. Ayun o. Ang bongga. Original talaga siya. Kasi ito pala yung ano, yung silicone case niya. Silicone case nito. So, check ko din. Ay, ang ganda. Ito. Perfect. Wala siya. Tapos pwede na siya i-charge dito. Charging siya. Kaya na siya. So, i-try ko na lang siya later. I-connect sa phone ko, sa iPhone ko. So, bye! Thank you! Thank you for watching!